Sawang-sawa ka na rin ba sa laptop mong makupad pa sa pagong? Yung tipong kung kailan kailangan mo siya, dun pa siya biglang bumabagal. Na para bang ramdam na ramdam ng laptop mo na sa araw na to'y marami kang gagawin. Kaya bigla na lang siyang hindi gagana. Magaling di ba? Sakto pa naman at pasa ng mga report sa trabaho. O kaya naman sa school. Ay nako, buhay talaga oh. Baka isa ka sa mga naka-experience ito. Huwag kang mag-alala kasi hindi ka nag-iisa. Ano nga ba ang posibleng solusyon para maiwasan ang pagbagal ng laptop? Isa sa solusyon ay ang pagpapalit o pag-upgrade ng Random Access Memory o ng RAM. Ano nga ba ang function ng RAM sa ating mga computers? May malaki bang epekto ito sa ating mga computer? Today ay tuturuan kita kung paano i-upgrade ang RAM ng iyong laptop. Kaya chill ka lang, manood ka lang para may matutunan ka ha. So guys, in this situation, mapapansin natin na binuksan ko yung aking task manager to find out what's really happening sa buong system ng ating computer. And this is exactly what I found out. According dito, talagang kapansin-pansin na halos maubos na yung memory na available. Because out of 3.8 gigabyte, ay 3.3 dito ay ang ginagamit na ng buong system ng aking PC. So, it's too obvious na siya ay napopwersa na. Konting apps pa lang ginagamit ko pero 87% na nito ang nakukonsume niya. At kapansin-pansin din na pumipitik din yung capacity or kakayahan nitong aking CPU. So paminsan-minsan pumapalo siya ng mataas. Nangyayari ito kapag nagkakasabay-sabay lahat ng mga apps na ginagawa natin sa ating mga PC o laptop. Ang mahirap nito ay isa dito ang masunog dahil sa sobrang init. So as you can see, yung aking disk drive, C at D, ay nasa 6% lang. Ito ay dahil ito ay isa ng SSD. Ganon din naman ang ating internet at GPU. Mukhang relax na relax sila. So ano nga ba ang kailangan gawin? Pumili po ako ng isang RAM. At ito ay isang Crucial. Yun po ang kanyang brand. Tara, buksan na natin.
Okay, so ngayon ay na-install na natin yung ating RAM at we have placed it dito sa kanyang pagpupwestuhan para ma-test na natin. Excited na rin ako to find out kung magwo-work ba 'to o hindi. Pero siyempre, tinignan naman natin lahat ng specifications niya bago natin 'to binili, 'no. So, kaya kailangan po exact na unit yung ikakabit niyo sa kanya dahil hindi po lahat ng RAM ay pare-pareho. So, may tinatawag tayong speed niyan at meron tayong tinatawag na, kung anong ano ba siya, version, 'di ba? Meron tayong DDR2, DDR3 at saka meron din tayong DDR4. So, ito pong RAM na 'to ay DDR4. Kaya ito po yung pinakalapat talaga dun sa ating ginagamit na laptop. So, i-turn on na natin and to find out kung ano ba ang mangyayari. Yan. Okay, boot na siya. Na gusto rin nating malaman kung ilan ang nako-consume niya na standby na setup. So, ibig sabihin, wala kang ginagawa, pero meron ba siyang nako-consume? For sure meron, pero ang gusto nating malaman ay kung kaya pa ba niya mag-load ng iba pang mga apps. So, before that, let's check muna gamit itong app na ito. Para sa mga hindi nakakaalam, I'm using Specie. This is a friendly application sa atin. Siguro maganda lakihan natin. Although medyo maliit yung tsura niya. Siguro try natin i-zoom. Ayan. Okay, ano bang meron dito sa application na ito? So basically, makikita natin kung ano siya ang version ng operating system ginagamit natin, CPU, RAM, motherboard, graphics, storage, and optical drives and audio. Pero syempre, dahil we have newly installed this RAM, yun yung gusto natin malaman. So dito pala nag-register na siya. Now, this laptop has 12 GB of RAM. Now, let's check. According dito sa list natin, meron tayong 2 slots at nagamit na natin yung isa. Now, may sinasabi siya ditong free memory slots, pero just to tell you, this laptop has this what we call SODIMM. Soldered po yung kanyang laptop doon sa mismong, yung kanyang RAM sa laptop. So, isang slot lang po talaga ito. So, what we bought is a RAM na merong 8 GB at with a 2133 MHz na speed. So, kailangan po magmamatch siya doon para hindi mawala ng silbi yung inyong RAM. Now, let's check this. Sa memory usage, ay meron tayong at least 22 gigs na nagamit na. 22% lang, sorry. 22%. And to that 22%, alam natin there's enough room for other applications to be used. Gamit itong app na ito. Or gamit itong RAM na ito. Also, with the available physical memory, hindi po talaga complete na 12 gig yan. Siyempre, makukonsume yung iba. What we have is only 9.13 gig out of 12 gig. Hindi gano'n naman talaga sa mga di ba? Kasi meron pa yung tinatawag na system reserve. So, total virtual niya daw ay 16 gig. Kasi gano'n naman ng Intel Gano'n sila mag-operate na. But anyway, so what we have now is a yan, makapansin nyo dito, ayan. So, ito yung mga latency niya. Bawat part ng RAM. So, let's jump doon naman sa tinatawag nating task manager. If you don't have this Specie, that's okay. You just have to press Control Alt and delete. So, lalabas itong blue stuff na ito. Then, magpa-prompt yung task manager. And then, from the task manager, siguro lakihan din natin, you would like to go dun sa performance. Anong meron sa performance? Yan. Dito nyo makikita yung RAM. Kung ilang RAM yung nagra-run dun sa ito. So, from that,
we are now sure that we have plenty of space para sa RAM. RAM is very important sa mga computers natin. It allows us to do stuff na sabay-sabay, mga applications sabay-sabay, and at the same time na hindi naapektuhan ng isa't isa. So, kumbaga kaya yung kakayahan niyang mag-multitasking. So, that is very useful, kaya nag-add po tayo ng RAM. So, salamat po sa ating napakagwapo at napakagaling na seller for giving us this unit. So, dun sa mga nag-iisip na may improve yung performance ng inyong laptop, ang ilan sa mga dapat nyo i-consider to upgrade is the memory and also the hard disk. Just like what we did before, ay meron na tayong in-upgrade na RAM at meron na rin tayong in-upgrade ngayon na SSD. So yung dalawa na yan, basically yung dalawa ang pinakamahalagang part ng improvement ng inyong laptop's performance. So mainly dito naman yung CPU, hindi maliban na lang magpalit kayo ng CPU, pero kailangan match na match dun sa paglalagyan nyo dyan, no? Pero medyo mahirap na po yan, kailangan sa expert nyo na ipagawa. So the CPU, this has at least 2.5, kung di ako nagkakamali, 2.5 GHz with turbo boost of up to 3.1 GHz. Sa experience ko po dati, talagang pumapalo ng gusto to. Pero ngayon, makikita nyo, relax sila pareho and the RAM is standard. Wala siyang fluctuation. If we run a different app, let's see kung paano siya magre-react. So I'm going to play this on the other side ng aking screen because naka-extend po ako. Now, as you can see, umangat siya ng bahagya. I'm going to play a YouTube video. Doesn't have to be particular kung ano mang video yan. Hey guys, Chris Yan, Fix si here, Chris back Fix. with Project Listener Center. This is Okay. the final episode. So while it's running, The final nakita nyo episode umangat siya, of Project pero Listener halos Center. bahagya lang. If you haven't watched the series, Dati po pag I'll link nagrarun it ako nito, in the description for you. This I is a can turn it down. 2005 Ford Transit. Yan. Play pa rin naman siya. Minute ko lang. Dati po pag nagrarun ako, maabot siya hanggang dito, almost 80% to 90%. Kaya pag nag-run ka pa ng ibang apps, talagang grabe. Hirap na hirap tong laptop na to. But now, we have already improved the system RAM. So, good job sa performance ng ating bagong memory. Salamat po sa panonood.